Yan mga kaming, and welcome back sa YouTube channel natin. Yan, for today's video, usapang loan muna tayo. Off topic muna, kumbaga i-share ako sa inyo na pwede nyong hiraman na sikat na app. Ito nga yung ating GCash. Yan, sa GCash, siguro naman lahat may GCash. Yan. Bago tayo magsimula, kung magustuhan mo yung video natin, like, and mag-subscribe ka na din para ma-update ka kapag may mga bago tayong upload na related sa mga videos na tuturo ko sa inyo kung paano ba kayo makakahiram, makaka-loan dito sa GCash. Yan. Madali ang hiraman or bigla ang kailangan mo ng funds, may paggagamitan ka, meron ka mahiram. Kung isa ka dito guys, panoorin mo tong video na to at para sa ito. Yan. Siyempre dapat ang requirements dito may GCash ka. Yan. Tapos madalas mo siyang ginagamit. Yan. Ang tukoy pa pala is ang ating GLoan. Yan. Kung saan pwede kang mag-loan na mabilisan lang. Yan. Pwede mo din siyang i-withdraw sa mga bank. Ayan, pag meron kang GCash Mastercard, punta lang tayo dito sa View All. Ayan, click natin, tapos scroll down. Mapapansin nyo may mga category siya. Punta tayo dito sa Borrow. Ayan, dito tayo sa Borrow. Punta tayo dito sa GLoan. Ito yung aking pinakang pwede kong i-loan or hiramin. 25k. Yan. Yung processing fee niya is 3%. Depende dun sa amount na ilo-loan nyo. Yung average per month niya is 2.8 interest rate. Yan. And payable siya 9 months and 12 to 12 months. Yan. Pwede siya. Yan. Itong 25k na to is limited offer lang, nakalagay naman dito. Safe and secure loans na kayang-kaya mo. Ito, hindi ko naman siya ilalahat, kumbaga buwan ko lang din ng tutorial kasi mag-loan din ako. Siguro mga 5k lang, hindi ko siya i-max. Ipakita ko din sa inyo yung aking previous loan para meron kayong idea kung ilang months or ilan ba yung hiniram ko. Yan. Yan, ito yung aking previous loan. Yan, makikita nyo yung monthly niya. Ang monthly ko is 1,057.08. Yan. Nag-start ako nung March 2022, 19. Natapos ko na kasi siya November 19. Yan. Na paid na lahat. Ito na yung last payment ko. Yan. Complete paying for your loan. Yan. Pagtapos na kayo, yan na yung lalabas. Pinakang last payment ko. November 19. Mag-iintay na lang daw ng 4 to 7 days bago ka maka-loan ulit. Yan. Yung unang loan ko pala is 7k. Yan. Yung unang loan. Yung OIJ loan. Ngayon, nag-increase siya. At ang nakalagay naman dito is limited offer lang. Kumbaga, mababago pa siya. Pwede mong i-borrow. Yan. Sa video na to, papakita ko sa inyo paano mag-loan dito. Yan. First step, punta lang kayo sa GLoan. Yan. Punta tayo sa GLoan. Start. Yan. Kung ilang kung ilan yung gusto mong i-loan. Dito, hanggang 15k ay 9 months. Mo siya pwedeng bayaran. Pag tumaas na siya ng 16k, 16,000, 12 months na, pwede mo siyang bayaran.
Tapos yung select option dito is kung ano yung purpose nung loan mo. Yan. Sa akin kasi is payables yung aking loan. Ang niloloan ko lang is siguro 5, pinakamababa. Minimum lang. 5,000. Yan, payables. Ano ba? Get this loan na. Nakikita nyo naman yung ibabawas niya is 3% dun sa 5,000. And 150. At dito nga pala, hindi ko lang alam kung example yung hindi mo i-max yung loan mo dun sa credit, kumbaga yung pwede mong hiramin. Hindi ko lang alam kung makaka-loan uli ako pag ko na to, proceed yung natin. Ayan, continue lang. Ayan, i-hide ko na lang information. Next. Meron na palang ganito. Input lang. Nickname. Jimeng na lang. Mail. Merit. Optional na lang naman yung ditong mga first name. Lagay ko na lang yan. Di pwede. Alam ka lang dyan. Hindi ako yung next. Ayos na lang natin siguro. Yan. Scroll down. Agree lang tayo. Yan. Magpupunta tayo dito sa lending nila. Parang pinaka confirmation kung mag-a-agree ka dun sa loan. Ng loading. Yan, nagloko pala siya. Hindi, bali ibabalik nyo pala yan. Sorry. Tapos i-agree nyo lang ulit. Yan, disclosure daw. 4.8. Yan, pag di kayo nakabayad ng overdue na, mayroon siyang 100 penalty agad. Tapos 0. Nakalagay lang. Yan, nakalagay na dyan. Sa akin kasi di ko na yung binabasa. Yan. Back mo lang uli.
Yan, tapos bali ang monthly ko is 700. 0.06 pala. Yan, 9 months siya. December 30 yung aking payment. Una kong payment. Yan. Confirm. Tapos may OTP man magte-text. Nalagyan 39487. Submit lang. Loan application successful. Yan. Tingnan natin kung papasok na ba siya agad. Ayun. Na-receive ko na siya kaagad. Yan. Ganun kabilis. Pag kailangan mo ng funds or meron ka kailangan bayaran, kahit ano basta related sa mga loan. Yan. Mabilis ang loan dito kay GCash. Yan. Hanggang dito na lang po yung video natin. Kung nagustuhan mo yung video natin, please like and baka pwedeng makahingi ng subscribe and hit mo yung notification bell para ma-update ka pag nag-upload ulit ako ng bagong video na related dito. Thank you for watching mga kameng, and sana nakatulong to sa inyo and nakakuha kayo ng idea. Please, bye bye mga kameng. Thank you.